Sa panahon ngayon, habang linalabanan natin ang COVID-19 pandemic, ay may mga iba't ibang personalidad na ang kanilang iniisip ay kapakanan ng mga ibang tao o ang kanilang mga kababayan para mabigyan ng kaunting pangangailangan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Gaya na lang ang panganay na anak ni na Mayor Aldrin Garvida at Vice Mayor Caroline Garvida na si Alicia Francesca Isabela Garvida o si Cheska, na sa halip na magdiwang siya ng bonggang-bongga sa kanyang ika-18 taong kaarawan ay nagpamigay na lang siya ng hygiene kit para sa mga bata sa mga iba't ibang barangay sa Nueva Era, Ilocos Norte. Di makelak gamin apo nga ti pinagtulong isut may sa importante ani nga maitad mo sa bali nga tao. Kunada nga rod, giving is better than receiving. So napanunod ko dagiti barbarangay nga agkasapulan isut ikak iti blessing sa kaslang kastoy. Ayon kay Cheska, nagtinda daw siya ng ice candy para makalikom ng pinambili ng mga hygiene kit at laking pasasalamat din niya sa mga nagbigay ng dagdag na pinambili ng kanyang mga ipinamigay. Aside from naglako ice candy, adadagida do mga nagdondonar, mga mesa bulan na ka naglaklakot ice candy, tapno matulungak dagiti ka barangay ak diti Nueva Era. Ken ket ko nga agpasalamat kadi amin nga timulong kadeti nga donation drive apo tap nagbaling successful deti nga event. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, Cheska. May you live long, Cheska. May you live long, may you live long. May you live long, Cheska. Itinuro din niya sa mga bata kung paano pangalagaan ang katawan ngayong linalabanan natin ang COVID-19 pandemic. Mag-brush na sa aldaw. Mamitlo. Breakfast, lunch, and dinner. After breakfast, after lunch, and after dinner. Tas sabon o sa rin na saya at man. Digdigos kayo na na saya at mano minuto kayo digdigos. Mano? 20 minutes? Digdigos ka? Mano minuto kang digdigos? Ang kanyang birthday wish ay sana matapos na ang pandemyang ito para wala ng problema sa kalusugan at hiniling din niya sa kanilang mga kababayan na pangalagaan palagi ang kalusugan. Sapay ko mata agsar din dati nga COVID din ken adot marigrigatan ken sapay ko mata safe tay amin kan kanayon. Isot maidaw-dawat ko lang ken Apo Diyos. Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content, at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.